Maraming kasundaluhan ang nagre-reklamo ngayon dahil sa usapin ng pagtatanggap ng kuting ng Norte sa pensyon ng mga militar hindi rin natuwa ang haraming netizen sa balitang ito at umaaling nasaw nga ngang usap-usapin na tila gaano nang ba kalaki ang interes ng panghulo sa salapi at pati na nga rin ang pensyon ng mga sundalo ay hindi pa May mga nagsasabi pa nga na tila nais ng panghulo na tuluyan ng tanggalin ang mga pensyon sa mga sundalo upang madagdagan pa nga ang mga mapupunta sa kanilang bulsa mula sa kaban ng bayan. Sa gitna ng mga reklamo at kritisismo. Lumalabas ang usapin ng pensyon ng mga sundalo ay nagiging mainit na isyu sa bansa. Maraming nag-aalala sa kinabukasan ng mga kasundaluhan at sa kanilang pamilya, lalo na kung ang kanilang kabuhayan ay umaasa lamang sa mga benepisyo mula sa serbisyong militar. Dama rin ng marami ang bigat ng responsibilidad ng pamahalaan na pangalagaan ang kapakanan ng kanilang mga tauhan Lalo na sa panahon ng krisis at pagbabago, sa kabila ng lahat ng ito, patuloy pa rin ang laban ng mga kasundaluhan at ng kanilang mga taga-suporta para sa kanilang karapatan sa tamang pensyon at benepisyo. Ang mga ito ay patuloy na nananawagan sa pamahalaan na bigyan sila ng sapat na pagkilala at kalinga sa kanilang serbisyo at sakripisyo para sa bayan. Well, hang, balitang ating pagkakatutukan Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ng notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suliyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa Ah, uh, Saan yan palaga? Anong flag yan? Hindi ko makikita. Malabo eh. China ba yan palangga? <laughs> Ingat palagi. Thank you. Cecil! Nako, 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 nako. I love you palangga. Ito talagang ang oras mo pareho tayo. Mm. Sa mga palangga, Uh, alam ko dahil kayo nag-aalala pag wala ko sa madaling araw sa time na Pilipinas, hinahunting nyo ako. <laughs> Hindi lang si Lisa Asa nag sa akin. Pati kayo hinahunting nyo ako. But again, I'm busy, busy, han. Huh? Reset ba? Maya magluluto na naman ako. After ko magkuda, pupunta ako sa maglilipad ako. <laughs> Lilipad ako, magbabiyahe ako ng mga, you know, jotang dyan ng uh, ilang oras din para makapagluto. Alright? Okay? Two hours away ang aking kitchen. <laughs> All right, let's go. Ano bang title natin dito? Baru, K O J C, Kingdom of Jesus Christ, Sundalo Police at Taong Bayan. Goodbye kuting ahas. You know what? mga kababayan. Let's talk ginugal ko muna, kasi yung alam ko lang si Pastor Kiboloy na siya ang leader ng uh, siyang king uh, anointed son ng Kingdom of Jesus Christ. So binasa ko sa Wikipedia, sabi dito. The KOJC, officially the Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, is a Philippine-based non-trinitarian restorationist church. It was founded by Apostle Kiboloy. Ayan, da-da-da-da-da. So, ang nakapukaw sa aking damdamin, yung Kingdom of Jesus, I know, the name above every name. Let's talk about muna the name above every name. no aking high school, nakatid na pala ako jan. Nakatend na pala ako pastor sa iyong church. Okay sa mga palangga kong members ng KOJC. Nakatend na kasi naalala ko yung aming neighborhood, ang aming neighbors. Binibitbit ako tuwing weekend. Okay, tuwing weekend binibitbit ako somewhere in Manila eh, pero dalawas yang, you know, high school pa ako noon kapag uh, kapag weekend. Pumupunta kami. Siguro mga masasabi ko uh hmm, mga, mga less than 10 kasi bata pa ako, kinakaray-karay ako. Okay, yung naalala ko yung kapitbahay ko, wala naman ako nakita no, na sila ay mga masasamang tao. Actually, mababait sila. Pag wala akong pagkain, binibigyan nila ako. Hindi, totoo yun. <laughs> Pag wala akong bangon, binibigyan ako ng kapitbahay ko. That's really, ayoko na nang bagitin yung kanilang pangalan. So, nag, habang ginugoogle ko, sabi ko nga dito, sabi ko, what? Sabi ko, uh, the name above every name. Sabi ko, naka-attend ako dito nung bata ako. So, yun yun. So, naka-attend pala ako. So, it's not really about kung ano yung religious belief mo, kung ano, kung katoliko ka man, di ba? Lahat tayo may religious belief. Pero the point here, yung issue ngayon kay Pastor Kiboloy na kinakabit sa kanya na siya ay what? Nagmolest siya, kung ano-ano, mga binabato sa kanya. At ngayon nililitis siya dyan sa Senado ng buwaka ng inang virus. Okay? Ayan. Ayan naman pala. Nadali lang palang Ang aking job, aking, ang aking audio. Teka lang, i-click lang natin yung bongga. bongga. So, may komersyal. Hi, na-catch. Okay. So, mga palangga, okay, so nung nakita ko, ah, uh, nung March 4, sa Liwasang Bonifacio, ang kanilang rally, mga kababayan, sabi ko, oh my God, ang dami-dami. Ang dami-daming mga palangga na miyembro, o oh, yung iba hindi, na organic, when you say organic, hindi sila pinulot lang nila Ontiveros o hindi sila pinulot lang ng mga makakaliwang grupo na binayaran sila kapalit ng mga ayuda. Makikita mo na sila'y bata, ila all, all ages, pero mararamdaman mo na they are, you know, uh, wholeheartedly. Ramdam mo yung pakikipaglaban nila, hindi sila pumunta doon para lang sa ayuda. Hindi sila pumunta doon dahil bibigyan sila ng bigas or something. Diba? So, organic po yung mga umatend doon. So ngayon lang sa akin lang, imagine nyo, how many millions ang miyembro nila? Six? Seven million? Let's say five million. Lagi natin sa five million. Yung mga organic members na yan, you know what, if you are religious, especially no, yung mga born again Christian, like this group, ah uh, Iglesia Ni Cristo, okay? Ano pa? Lahat. Ito yung mga, ito ito mga Christians uh, na from Catholic, nag-ano kayo, nag-change. Uh, eh, you're not, hindi naman kayo nag-change. Kung minsan kasi tayo, di ba? Kasi tayo mga Katoliko, hindi ganito ka ano yung yun know, yung uh, pananampalataya natin na parang katulad sa mga religious group parang regular sila parang they have community mga ganyan alam nyo kung yan sila dun KOJC pa lang pumunta yan lahat sa pintuan ng Malakanyang na napapalibutan ng ahas ng kuting at lahat ng demonyo wala kayong magagawa kung di lumayas sa pwesto ninyo sa pwestong inabuso ninyo alright? kasi kung panahon nung EDSA okay nung 1986 ilang milyon lang ba yung nadudun sa kalsada dalawang milyon daw ayon sa balita You compare dito pa lang sa KOJC mananam uh, you know, mga pan, nananampalataya o members. Yang mga yan, say, let's say 7 million, half of it, pumunta yan dyan sa Malacanang. Idagdag mo pa ang ibang religious group. Let's say, for example, I don't know kung nag-declare na ba, INC, Catholic like us, ETS like you, oh, di ba kung meron man. Tangyana, tapos na ang boxing. Walang magagawa si Koting at Ahas at ang mga demonyong nakapaligid na mga men in uniform na hanggang ngayon ay hindi pa nauuntog. Wala kayong magagawa kung di dinggin ang boses ng taong bayan. Ulitin ko, hindi ko kinakampihan si Pastor Kibuloy dahil hindi naman kami magkakilala personally. Pero ang kinakampihan ko ang panggigipit sa kanya dahil nararamdaman ko ang panggigipit sa kanya ay panggigipit sa seven or more than that, million members niya and the rest of the Filipino people. Ngayon, mga kababayan, anong eksena? So dyan sa kanilang uh, uh, hearing, kanika hapon, yung buha ka ng inang virus, okay, na yan, na anti-Marcos yan, bata pa lang, na sinapupunan pa lang ng nanay niya, e eh anti-Marcos na yan. Pero tahimik ang jutang ginina sa mga issue ng pagnanakaw at issue ng what? Okay? Issue ng pang, pangbabalahura ni Lisa Marcos. Kasi yung committee na yan, ng hearing dyan kahapon at mga nakaraan pa, Committee on Women, children, family relations, and gender equality. Ang pinaglalaban niya doon na binoprotektahan daw niya yung mga kinaray-karay niyang mga testigo na again, ang may author niyan, ang gobyernong ito. Si Irvirus, si Kuting, si Lisa Smugs o Lisa Tanas at si uh, Tambalusos, ay may pagkakasabwat. ba diba kahapon, pinakita ko sa inyo yung vlog ko, November 18 pa lang, balikan niyo yung vlog ko nagbabiral yan, hindi nyo pa napanood siguro, na ko na si pastor. Sabi ko, pastor, pastor, ikaw na isusunod. Hoy, mga vlogger, tayo na. Nagkamali ba ako? Hindi. Hindi sa kinakampihan ko si pastor. Again, kung meron man siyang nakumit na mga pagkakamali sa buhay niya, din harapin niya sa hukom. Okay? Sa korte. O, bakit nga after all, oh, after so many years, di ba, ang DOJ, pinag-usapan natin kahapon, binaliktad nila ang, uh, what do you call it, yung desisyon ng Piskalya na walang probable cause. Ibig sabihin, babalik ta rin ni Marcos Jr., ni Lisa, ni Tambalos, lahat sila mga buwaka ng inila, ang mga kasong walang probable cause, babalik ta nila kung gusto nila. Kasi nga, si Pastor Kiboloy ay ginagamit o oh, Uh, ginagamit ang kanyang platform ni Pangulong Duterte at ni Inday Sara o yung mga Duterte para marinig ninyo. Again, ang punot-dulo po nito, they want to stay in power and they are. They are destroying Duterte and Sara para nga manatili sila. Papasok na naman tayo sa buwaka ng inang pwersahang initiative. So yun yan. So bago ako pumunta doon, paulit-ulit na lang ako pumupunta doon, Babalik tayo ngayon sa hearing kahapon. Ang mga palangga na KOJC members, nakita nyo, bumabaha sila doon. Talagang makikita mo, they stayed more than 30 minutes, hours, and hours. At hindi po yan ang karakter ng mga bayaran. Kapag bayaran, wala sa puso nila. Pupunta lang tayo doon para kumuha ng ayuda o nagpalista ka na gano'n. Pero sila, solid sila. Okay? Ramdam mo, mga bata, yung muk makikita nyo kasi yung mukha ng bayaran at hindi. Bakit? Nakita ko yun nung ako nag-aaral sa uh, universidad dyan sa Maynila na kung saan ang itsura ng mga bayaran, mga out of school youth, na mga nire-recruit. Kasi ako ay once nung uh, ako ay na-recruit din ng mga makakaliwang grupo nung ako ay nasa universidad. 'di ba? Sa University Bell. Na ko na 'yan sa inyo na yun na nag-enjoy lang ako. Woo! Ang ang ano noon si ano si Ramos, 'di ba? Ang sigaw na nga namin. Ano ba 'yung sigaw namin noon na itinuro sa amin? Ah, uh, Uh, Fidel Ramos, Tutanang Kano. Ganon pa rin yung sigaw nila. At general, sabi, General Ramos, Tutanang Kano, Tutanang Kano. So yung mga sinisigaw namin, paikot-ikot kami doon, paggulong-gulong kami doon sa Plaza Miranda, at kung saan kami dalhin, di ba? Pero nung gusto ko na namin kumalas, kaming magkaibigan, ayaw kami pakalasin. Para kami, para hindi kulto eh. Di ba? Sindikato, ayaw nila kami pakalasin. Buti na lang, magaling kami umakting kunyari na ihi or something something yung ginawa namin kaya sa namin. So alam ko kung paano ikumpara ang organic, ang authentic na mga nagra nagrarali or nagvoice out doon sa mga bayaran. Ngayon, Ontiveros. Okay? Kinaray-karay mo at may bago ka na namang host, uh, what I call it? witness na tungkol na naman sa perang inilustay na pinafund daw itong, uh, di ba, may, may nasilata from Canada? Actually, hindi ko pinanood ng buo. Binasa ko lang yung news. Kasi time wasting, okay? Pero yung, na, na ano ko, na, na, basa ko na may mga lumabas na naman na testigo na nagbigay daw kay Pastor Kebuloy ng pera na ganito, ganyan, ginagasusan yung kanyang mga uh, kapretso sa buhay, yung, uh, yung, yung lifestyle niya. Alright? So may bago na naman. Akala ko ba virus? Risa, tututok lang tayo dito sa women child ah, dito sa pang-ape, pang panggagahasa pang at kung ano-ano pa. Meron ka na naman bagong issue tang ka. 'Di ba? Yan ba ang utos sa dili sa mga bangag kasi kayo. Pag bangag, walang focus. Dapat nagfo-focus ka dito kasi kung totoo pinaglalaban mo, magsistick ka sa testigo mo na nagsabi siya ay kinaray-karay ni pastor, ginanito, ginanyan. Ngayon may bago ka na naman. Kahit sa pagpa ng kaso, one at a time. Natutunan ko yan. Hindi ka pwedeng may mga issue ka, tatalong ka na naman. May lawyer ba dito? Di ba? Garen, may Harris. Uy, thank you palangga. Pag Siguro mag-vlog tayo na ganito para yung mga palangga kong members nakikita ako kasi yung timing nyo magkaiba But anyway, kapag kahit kayo, marami kang issue sa kung sino man pwede mong kasuhan, hindi ka pwedeng tumalon-talon. Wala out of focus ka. Pag ito target mo, Risa, virus, pag ang target mo, si Kiboloy, si Pastor, na dapat si Pastor ay ma-knockdown natin. Eto, ginahasa si ganito, ganito, ganyan, ganyan. Tututo ka sa ganyan. Bakla. Okay? Hoy, korobot. Katulad ka rin ni, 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 Lisa, ni Lisa Tanas na yung mukha mo ay di ba <laughs> diba? Cordoroy o Cordoroy, whatever. But it's Cordoroy. No? Pag ka kasi, Cordoroy man. Mm. Anyway, Cordoroy. Alam niyo yung pantalon na Cordoroy. Kuro-kuro. Okay? Anong kadyutahan na naman, Risa, na mayroon ka na naman isyong money laundering? Dahil matatalo ka, kahit sa laban. Ang target mo, ahas, ako target ko, ahas, si Puting, Kaya tignan niyo ako, hindi ako nawawala sa focus ko. Okay? Meron naman tayong ta topic na issue, dapat i-corroborate, you know, i-attach, i-associate ang kabuakan ng inang gobyernong ito. Kasi, kapag wala ka sa focus, magsasalta ka ngayon, na ganito, tapos iba na naman, papatol ka sa mga dugyot, hindi ka mananalo. Despite focus dai. Focus ganyan para ang abayo. 'Di ba? Na ang imo manalo sa karera. Okay? And this is our focus mga kababayan. <laughs> si Christine natawa. <laughs> yeah. Focus natin sino ang kalaban. Sino ang naglagasa ng pera ng bayan? Sino ang involved sa smuggling? Sino ang involved sa pulburon? Si Marcos Jr si Lisa Ahas, si Tambalosnos. Yan ang focus natin. Hindi tayo tatawag katulad kay Risa na tatalon money laundering na issue niya. O kumusta naman yung kinaray mo? So mawawala ka. Hindi file another case. di ba? Diba? Rape yung una. Tapos money laundering. So ngayon, ito sabi niya, mm. pero good thing si uh, Robin Hood Padilla ay inoppose na gusto niyang i si Pastor Keboloy. Okay? In a post ni, ano sabi niya ano dito? Ah, uh, yeah, ito. Basahin natin muna sa balita. Okay, Senator Six arrest warrant uh, warrant versus Kiboloy, March 6. Okay? No, yun na nga. Ano sabi niya ano dito? Hindi natin basahin yung uh, oh, uh, ito. Kiboloy, okay? A kingdom of Jesus Christ pastor is a scammer daw who duped his former followers to finances lavish lifestyle. Okay? So coming yan kay Ontiveros. Okay? During the Senate Women and Gender Committee Sport Hearing, po nga apat na pala, Ontiveros cited Kibuloy in contempt and asked Senate President Zubiri to order his arrest. So diniktahan niya si Zubiri. But I don't think Zubiri ay sasama sa kanyang pagdidikta dahil masarili siguro paninindigan niyang lolo mo. Sabi dito ni, ni Virus, If we allow witness of the Senate to simply claim that appearing before a committee would violate his or her constitutional right to be presumed innocent and his or her right against self-incrimination, this committee will be powerless in launching investigations. Ano ba? Diba? Kung talaga, kung aalaw daw ang witness na skip itong ha, mga hearing-hearing hearing na ito, ay wala daw silang magiging power sa pag-ano ng investigasyon. Tangay hindi ka ba pa, pa powerful sa ginagawa mo? Ang sabi nga ni Pastor, kasuhan niyo siya sa korte at sasagutin niya. Eh di ba yan ang ginawa ni ah uh, yung isang bulati na lang matabang bulati, hindi pumipirma. si Remulia, yan. Matabang bulati. Pag pumirma na ang matambang bulati kay Remulia, tapos na rin yung hayop na yan. Sana lahat ng bulati pumirma sa mga yawa, ano? <laughs> Nancy Solomon Trinidad, na ganda ko. How are you? Okay, dapat lahat ganon. Alright? Mm. Ang sabi dito, ni Virus, I cite in contempt Apollo Kibuloy for his refusal to be sworn or testify before this investigation. This committee requests the Senate President to order his arrest so that he may brought to testify. Gusto pang pa hen? Okay, pero during that hearing, no nag-oppose si Robin Hood Padilla, okay, nakalagay pala sa kanilang rules, house rules, na hindi pwedeng arestohin si uh, pastor o hindi siya pwedeng i lalo na may nag-oppose. At doon sa section 18 na binasa mismo niya, virus na a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within seven days. So, ibig sabihin, hindi porket sinabi ni virus na i-contempt, ipakulong si pastor ay mangyayari. Kasi may rules, okay? lalo na nag oppose Kasi during that time, si Robin Padilla lang at saka silang dalawa ang present. Mamaya sabihin ko kung sino yung mga members ng committee nila. So ibig sabihin kahit sumigaw pa lang lumawit ang giti. <laughs> lumawit. Sige <laughs> mag -ano na nga lang tayo. Magpatawa-tawa muna na ako konte konti. Buha ka na ina. Kahit lumawit ang kipay labom ni Ontiveros sa kasisigaw na ipakulong si pastor o ipaaresto ay hindi mangyayari kung ito ay hindi aayunan ng majority of all the members of what? Of the committee. Now, sino-sino po ang miyembro ng Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality? Teka, may susunod na ako. Baka kalimutan ko ito na sa Jotak Jinin. <laughs> okay, yan. Okay. Sinang chairperson? Si Virus. Tignan natin kung sinong oo, oo dito. Okay, so magot kayo dyan. So, ang chairperson ng committee na yan, si Binay. Ang question, boboto kaya siya? O magpapadikta kaya siya kay virus na ipa-aresto o i si Pastor? Well, see. Tandaan yung mga pangalan. KOJC members. O, oh, ito yung mga tatargetin natin mga pangalan. Okay? Cayetano Pia. I don't think na si Cayetano, ay mga Cayetano, ay what? Susunod kay virus. Kasi ang alam ko, mga Cayetano, mau may mga nagawang pabuk, may mga parang kakampiyatan ni Pastor yan in the past, di ba? Sila Alan, okay? Ngayon, to si Alan kayo ito, tahimik. Antay Marcos na pero tahimik ang hitad. Okay, nasa na daw 10,000 na ayuda. May <laughs> mabasa ako dyan kahapon. Alright, sino pa? Sin Villar. O, oh, si Grace po. You know what? Doon sa hearing na yun, doon mo mararamdaman, dalawa lang sila, di ba? Tama ba ako? Si Padilla lang at saka si Virus. So absent to mga ito. Absent si Cayetano Pia, si Villar, Cynthia, si Grace po, si Amy, wala rin doon. Ayaw niyang mag-participate dito kay, sa issue ng kay Pastor Kiboloy. Si Robin nando doon. Si Rafi Tulpo, nando doon. 50-50 pa yan. Huwag ka magtitiwala dyan kasi pwedeng, you know, alam mo na, na, na ano na yan eh. Na kausap na yun ni Lisa Smugs pagtating naman doon sa loto. So si Tulfo, si Rafi Tulfo siguro, you know, he has too much on his plate. Nga? Yeah? Marami siyang mga bilyon-bilyon sa plato niya ngayon <laughs> na inaayunan. Mm, backdoor sila dyan sa PCSO issue. Uh, let's go back here. Si Christop si uh, Bongo. So do you think si Bongo, pipirma, mag a kay virus na ipadampot si Pastor Keboloy? O i -contempt? I don't think so. Si JBRC to. Okay, siguro 50-50. Si Mark Villar. Well, tao na yan ni Kuting so will never know. Si Lauren Ligarda, si Joel Villanueva, I don't think Joel Villanueva will sign or will say yes kaya uh, virus. Kasi nga, religious group, religious leader din yan eh. Ano ba ang uh, GIL? Jesus is Lord Fellowship. Naka-attend din ako dyan. Sabi ko sa inyo, lahat yan inatinan ko. Wala akong pinalagpas ng mga religious group. Because I'm open. I want to you know, listen to hear good things, bagets pa lang ako. Even now, pati Iglesia ni Cristo, pinaatinan ko yung mga yan. Hmm. I just absorb the good things kasi dapat naging hindi ka sarado utak. Pag sinabi mo, Iglesia, ganito, ganyan. Pag sinabi mong KOJC, ganyan, ganyan. Pag sinabi mo ganyan, no. I-open mo yung tenga mo, pakinggan mo. Kung anong mabuti, i-absorb mo. Yung pangit, itapon mo. Ganon lang yon. At hindi ka pwedeng umusga kaysa ano man ang relihiyon ng tao, hindi mo pwedeng husga na sila ay ganito, ganyan. Kung sinabi ni pastor, siya ay appointed son, then be it. Yun ang belief niya, belief ng members niya. Kung sasabihin niyo naman na ako ay appointed and anointed uh, daughter okay ng tadhana, ng supreme being para ibagsak ang buwaka ng inang ahas at kuting. Di ba? Be it. That's my belief. Walang ko kontra. Kahit kumontra kayo, hindi pwede. <laughs> okay? But seriously, seriously, seriously speaking, mga palangga. Even Catholic. Ta ako, Catholic ako. Katikista pa ako eh. Nung bata ako, nagsiserve-serve ako sa mga altar-altar. Kabisado ko pang amay namon, yung ilonggo na dasal, amay namon, bawi sa amon. Kabisado-kabisado ko. Tanan, tanan ng... Alam nyo, ito yabang ko lang ng konti. Nung bata ako, kabisado ko lahat ng even rosary kabisado ko lahat. Kahit ngayon, pero hindi tayo mag-rosary ngayon. Kahit ilonggo, Tagalog, English, kabisado ko yan. Kasi namuldi ako sa ganyang paniniwala na dapat alas sa pa lang nag-rosaryo na kami, ganyan-ganyan, mga ganon drama. But again, mga kababayan, if you talk about religion, lahat yan may, may uh, bad and good na ginagawa. Mapumunta nga sa Roma. ba? Diba? Yung, yung mga ano doon, yung mga, ba diba sa mga pelikula, nakikita nyo yan eh. Even sa pagbabasa ninyo, yung mga gwardiya doon, sinutsurba ng mga pari. May kakilala nga ako eh. ba diba? Sa probinsya namin. Tumakas siya sa kristansya. Kasi minulis siya sa ng pari. ba diba? Meron pa doon kami sa probinsya. Yung nagsiserve sa pari, binuntis ng pari. You know that already. So ang, ang, ang ibig ko sabihin, hindi natin pwedeng kutsain na pag sinabi si Pastor ay anointed son, si uh, Manalo is ganito. si Sino yung isa? Sa GIL, sa si La Villanueva. Yung, yung hindi mo pwedeng questionin. Okay? Kasi meron tayong batas diyan. Kahit, kahit dito sa Amerika. Di ba may batas yan? Kalayaan ng bawat tao na hanapin ang kanyang what? Kasiyahan sa usapin ng reliyon. Freedom to choose kung anong religious belief ang gusto niyang ilagay sa utak niya at sa puso niya. So balik tayo dito sa issue. Okay. So si Ligarda, si Villanueva, si Pimentel. So ang tanong, yan ba ay boboto para padampot si Pastor Kiboloy? Okay. So ngayon, tuloy-tuloy yata ang hearing kasi uh, nag sa akin si Palanga. Oh, shout out kay Kay Vlog. Kay Vlog Palanga, okay, binig binigay niya sa akin yung schedule. So schedule pala, mga kababayan, dito sa uh, rally ng KOJC yun nga March 4 nung liwasang Bonifacio tapos yung kahapon outside the Senate Building hanggang March 5 to March 8 pala sila dyan, 8am ng umaga then March 11 and 12 8am outside Congress Building People's Park Monument Edsa Power back to the people's Uh, power back to the people's March to Edsa so that is uh, March 18 3 p.m. So again, March 11 to 12. Ayan, dyan. Tapos March 18. So ngayon, ayan, alam nyo na yung schedule. Ano nakikita ko?